kailangan nating pinuhin ang itlog hanggang sa madurog. Ngayon naman po ay ihahalo natin ang papaya sa itlog na dinurog. Magandang umaga mga ka-farmers. So, paano ba natin mami-maintain yung ating kalamansi na tuloy-tuloy ang pagbunga? So, ngayong araw ay i-apply na natin yung ating dinurog na papaya. Ganun din yung itlog ng manok na eggshell. Ito sa isang pixel o picture. Makita natin na dito ay bumaba yung mga eggshell na dinurog. So, sa isang pixel lang gagawin natin ay dalawang puno. So, ang dinurog na papaya at itlog ay pwede agad natin i-apply. So, dito sa isa namang puno. So, ito ay mga grafted kalamansi. Ayan mga ka-farmers, ilalagay lang natin sa gilid yung mga mga naiwan ng papaya. Mas maganda kung ma-blender ninyo para mas lalong durog. In a way, yan naman ay hindi na rin nalang gamin gawa ng wala na yung sugar. Ayan, kasama yung mga eggshell. Ang eggshell ay matagal din bago ma-decompose. Yung mga prutas po ilalayo natin sa puno para kung sakaling lang gabin ay malayo siya sa puno, hindi magkakaroon ng pagkabulok sa ugat. Ayan, so habang tumatagal ang panahon ay nabubulok yan pa unti-unti. Ayan din dito. Ayan, sa gilid lamang ilalagay. Dahil matagal pa po bago ma-absorb ng kalamansi ang sustansya o epekto ng eggshell, ganun din ng dinurog na papaya, kailangan natin nalagyan siya ng
substitute. So ang ginagawa ko dito sa aking calamansi ay nilagyan ko siya ng calcium nitrate at complete fertilizer. Ang ilalagay po natin ay konting calcium nitrate at complete sa paligid po ng puno ng calamansi. Para mas mabilis yung absorption ng sustansya ng halaman at ma-maintain din yung mga bunga, yung paglaki ng bunga. Kabilang puno ay ganoon din po. Ito nga, aking calamansi kasi ay dalawa lang yung aking grafted. So, konting abono lang na chemical para alalay sa ating calamansi sa kanilang pagbunga. Lagay po tayo ng chemical fertilizer ay lalagyan din natin ng tubig agad para matunaw. Lagay po tayo ng abono ay dapat nating lagyan ng tubig para matunaw ang mga abono na ating inilagay. Bakit po natin nilalagyan ng eggshell o itlog? Balat ng itlog yung ating mga kalamansi para yung provision ng calcium nitrate o ng calcium na kailangan ng mga halaman para maging malakas ang ugat, maging matibay ay dapat ay patuloy na isinusupply natin kasi kailangan nyo ng halaman. Sa pag-aalaga po ng calamansi na organic, so medyo matagal lang ang proseso bago ma-absorb ng halaman yung epekto ng organic, kaya ako ay naglalagay ng konting chemical para mas mabilis po yung pag-absorb ng halaman ng mga sustansya. So kaya po yung inyong mga putas, gulay po ay huwag nyo itatapon. Napakalaking bagay yan na maging bahagi sa ilang organikong pataba ng ating mga halaman, lalo ng calamansi. Kapag ang calamansi po ay nakulang sa sustansya, ay humihinto yung pagbunga. So kaya dapat po ay tuloy-tuloy ang pagpo-provide natin ng mga pangailangan ng halaman para ito ay mamunga. So ganyan po muna mga ka-farmers. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel.